This is MacArthur, I'm back. Ngayon, unbox natin itong Magine C706, yung pinakabago nilang flagship na cycling computer. Tingnan natin kung ano yung mga features niya and kung okay ba siya. Let's go! Ito yung C706. Marami siyang features dito nakalagay sa likod, pero ang mga main features niya is yung kanyang malaking screen, which is colored, 3.3 inches, and then naka-multiband GNSS siya, so hindi lang GPS, pati yung ibang satellite ginagamit din niya, and na-improve at saka madami siyang features for navigation. Kasama yung offline mapping at saka yung offline na Climb Pro, so may Climb Pro na rin ito. And then meron na rin siyang speaker, so meron din siyang bell. Tapos mamaya papakita ko sa inyo ano pa yung ibang nagbago dun sa hardware niya. And of course, yung isa nating pinakagusto sa Magine, yung presyo niya. So compared sa similar spec na cycling computer in the market, mas affordable ang Magine, always. Okay, so unbox na natin. Okay, so ito siya. Meron siyang dalawang tape dito. So, ayan. Ito siya. Ayan. It will slide right out. Tapos meron din siya dito. Ayan. So natanggal na to. Okay. So ito siya. So una kong napansin sa kanya is yan. Medyo malaki siya. Ito yung size niya. If you compare mo ito sa Garmin 840, ito. So mas malaki siya mas mataas siya ng konti, mas malaki yung screen niya. Ito yung max brightness nung 840. Ito yung sa Garmin 706. Tapos kumpara naman sa Chorus Dura, ito. Ayan, halos magkasing laki sila pero mas malaki yung screen nung C706. Kasi yung Dura meron siyang solar panel. Ayan. So pagdating naman sa brightness, mas ma-bright naman itong itong C706. Pero yun, kasi ang advantage nitong Chorus Dura is battery. So kaya ganyan. Pero readable naman siya. Okay, kasama na dito meron din siyang free na protector. Okay? Kasama siya. Tapos, yung isa ditong kapansin-pansin is itong metal niya na mount. Kasi yung before, pag nasira yon, hindi nyo na siya mapapalitan. Ito pag nasira, pwede siyang mapalitan. Okay? Okay, and then ito yung mga kasama niya sa loob. Yan, meron siyang ganito. So, ito yung mga kasama niya. So, meron ka nitong tether. Meron ka ding yan, itong mount. Tapos, yung mga rubber na mount. So, kung ilalagay mo siya sa handlebar. Tapos, meron ka ring Allen na both merong Phillips at saka yung Allen. Tapos ito, yung mga screw mount. Ito, meron siyang USB na cable for charging. Okay? Tapos ito, yung mga documentation. Ayan. Okay. Tapos ito, mga stickers. Okay, so yun lang yung laman niya. And of course, yung focus natin nandito sa unit. So, buksan ko na. By the way, bubuksan ko to nang hindi tinitingnan yung instruction. Kasi ganun ako pag may bagong gamit. Try ko i-figure out. So, yan. So, long press, tas mag-on na siya. Kung mapapansin nyo, meron siya ditong nagbi-blink. So, pag nakakabit yan sa bike nyo, kitang-kita yan. Ma-identify kayo. Pwede nyo palitan din yung color niyan sa settings. Okay, so first, ito. Press natin tong English. Okay, so ngayon, kailangan yung buksan yung one lap fit para i-activate itong Magine. Okay? So, mag-download kayo ng one lap fit kasi yun yung app na ginagamit ng Magine. Okay, so ito siya, one lap fit. Get. Yan. Pag first time yung bubuksan yung one lap fit, ayan, papalagin kayo. Kailangan yung i-agree. Okay? So, nilag on ko using my Google account. Tapos pipiliin kayo kung EU or Singapore. So, Singapore yung pinili ko. Yan. Ito,
kung i-allow nyo raw siya sa Bluetooth devices. So of course, i-allow natin para makakonect siya. Okay yan. Punta ka ngayon dun sa Mi. Tapos ito, may Byte Computer. Tapos ito, pipindutin nyo tong Add My Device. Ayan. Tapos pipiliin nyo tong C706. Yan. Ngayon, yan, papascan na sa'yo yung itong QR code. So, sa-scan ko na siya. Yan. So, pairing na ngayon. Ito. Okay. So, kailangan nyo lang i-click itong pair now. Yan. Okay na. Naka-pair na siya. Okay. Nakalagay dito, it's recommended to calibrate the device. So, kakalibrate ko siya. Para daw sa, positioning sa GPS. Okay, ngayong nakasync na siya, yung next is itong Wi-Fi setup. So, bali i-setup niyo yung Wi-Fi dito sa device. Kasi itong device na to, nakakonect siya sa Wi-Fi. And pwede kang mag-sync ng data, yung mga rides via Wi-Fi. So, si-setup natin, connect to Wi-Fi. Ito, nakalagay configuring. Yan, tapos tinatanong niya kung magda-download daw ako ng maps, of course, para sa navigation. Yan, pero inas din niya ako na i-update yung firmware nitong Majin. So, update ko na yung firmware para sure. Yan. So, nag-update na siya ng firmware. Antayin lang natin matapos. Parang mabilis lang naman siya. Kasi nakakonect na siya sa Wi-Fi. Tapos dito naman, yan, kailangan mo lang ilagay yung profile. So, in this case, i-edit ko siya para sakto sa akin. Okay, tapos ito namang sa map download. Ayan, i-ask niya kung saan yung ida-download. So sa akin, itong buong Pilipinas. So ganyan yung ginawa ko. Tatanong din niya kung ano yung pangalan. Nalagay ko Philippines. Ito, nag-update pa rin siya. So na-download na niya yung update. Ngayon, in-update na niya yung firmware. Okay, ito. Tapos na yung firmware update. Next, update naman natin yung mapa. So ito na yun. Ito na yung na-select ko. Pindutin ko na yung download. Yan. 570 megabytes yung file. So, select ko lang download. Yan. After mo ma-select yung map and then click download, dito na magko-continue yung download. Yan. So, ang pangalan ng buong Philippines na map is Philippines. So, kung tingnan natin mamaya kung pwedeng mag-add ng iba pang map. So, bali ang ginawa ng computer is dinisconnect na niya yung Bluetooth. So, hindi na siya nakakonect sa phone. Tapos, direct Wi-Fi na yung download para mas mabilis. So, antayin lang natin sandali. 5 minutes later. Okay, medyo matagal yung download. So, 570 megabytes. Pero I think yung server nila medyo mabagal. 2,000 years later. So, hindi pa rin siya tapos mag-download. Mawawala na yung araw. So, titestingin ko na siya ngayong gabi. After ng unboxing and setup, yung unang real-world test ko sa Majin C706 was a 50-kilometer night ride within Metro Manila. And honestly, dito agad ako na-impress. Okay na okay yung screen niya sa gabi. Kitang-kita, malinaw, maganda yung font, and very clean yung screen layout. In fact, sa display and readability, I would say mas gusto ko siya compared sa Garmin 40 series. Kasi meron ako nung Garmin 840 na matagal ko rin ginamit and nagkaroon din ako ng Garmin 1040. Tapos, after a few days, tinry ko naman siya sa araw during my boso-boso ride. Same impression, okay na okay pa din yung screen, readable kahit maliwanag, and gumagana rin ng maayos yung offline climb feature niya. So overall, my initial impression sa Majin C706 is solid. So kung first time mo palang gagamit ng cycling computer, I think you can't go wrong with this. And meron pa siyang cool features na wala sa iba. Yung isang pinakagusto ko actually sa Majin is yung gradient niya. Meron siyang increments ng decimal. So pagka nasa false flat ka, makikita mo 0.2%, 0.5%. Kasi sa ibang cycling computer, makikita mo lang pag 1% na siya. So, minsan makunat yung daan, pero hindi mo pansin. Sa Majin, malalaman mo dahil dun sa decimal gradient niya. Pero syempre, hindi siya perfect. Yung first ko na nakita ko is kung advanced user ka and you really track your training, recovery, and health metrics, medyo kulang ang Majin ecosystem.
Unlike Garmin and Coros, walang sports watch yung Magin. So wala kang training readiness, sleep recovery integration, HRV type insights, and other health metrics na connected sa buong training picture mo. Kung cycling computer lang yung kailangan mo, okay na siya. Pero kung holistic training ecosystem yung hanap mo, mas lamang pa rin yung Garmin and Coros. Second issue, nagka-problem ako sa initial Strava sync. Kasi nung una, gumawa ako ng account using Google Sign-in. Hindi gumagana properly yung linking sa Strava. So yung solution, gumawa ako ng manual email registration, then after that, okay na siya. So kung bibili ka nito and isi-sync mo siya sa Strava, and of course, you need to do that, don't use single sign-on. Manual email registration na lang para hindi ka magka-problema. Third, if nagtitrain ka sa Zwift, wala akong nakitang option to sync Zwift rides into one lap fit. So, sa Garmin and Coros, meron yan. Pagkatapos mo ng ride, automatic nakasync na kagad sa ecosystem nila. So, kung important sa'yo yung Zwift na nasa isang ecosystem with your rides, then limitation to sa Magin. Fourth, battery life. Okay naman siya for normal rides. Pero kung mahilig ka sa multi-day rides or ultra distance na mga 300 to 400 kilometers and above, posible ka pa rin maubusan ng battery. Similar concern din naman to sa Garmin, so hindi siya unique na problem sa Magin. Pero kailangan mo pa rin siyang i-consider. Fifth, routing sa Magin app. Navigation via GPX upload is perfect. Walang issue yan. Pero kung gagamitin mo yung routing function directly sa app, yung parang Google Maps, hindi pa ganun kakumpleto yung location database niya sa Pilipinas. Unlike sa Coros and Wahoo, mas kumpleto yung searchable options nun. So kung kunyari magra-route ka from bahay mo sa Cubao papunta ng Taktak, makikita mo yun sa Coros and Wahoo na app. Pero sa Magin, wala pa nun. So for rerouting naman, so kunyari nalihis ka dun sa GPX map, for me, kahit anong cycling computer, pag sa Pilipinas, hindi ko tinatrust yung routing niya. Mapa-Garmin, Coros, Wahoo, I don't trust rerouting. So, pagka sa rerouting, use it with caution. Okay, ang ginagamit ko pa rin dyan, Google Maps. Okay, so, where does that leave Magin C706? Compared to Garmin, this is a very good alternative kung hindi ka gumagamit ng Garmin watch and hindi mo kailangan yung full Garmin training ecosystem. Garmin is still the best overall, especially for advanced users. If you mainly need navigation, ride data, sensors, and a good screen, you won't miss much with the C706 versus Garmin. Compared naman sa Coros Dura, lamang na lamang pa rin yung Coros Dura sa battery life. So, kung multi-day rides, ultra-distance, or bikepacking yung priority mo, Coros Dura is still hard to beat. Pero for most cyclists who want a modern cycling computer with a good screen, solid navigation, useful features, sensor compatibility, and good value for money, the Magin C706 is a very solid choice. So, yun lang. This is MacArthur. I shall return.